Lahat po pumalakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At aking po iniling mga minamahal, tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito po minamahal mangaral. Ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Purihin natin po na ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved elder, beloved brother Joven. Let us all pray. Tayo lahat ay sama-samang dumulog sa roon ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mong banal na makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Isus sa hapong ito. Buksan mo po ang aming mga pangunawa, ang aming mga puso. Ito, mahal na Panginoon, hallelujah, handang tumanggap. Mahal na Panginoong Isus, tunay na saganang sa akin, wala pa akong magagawa. Ikaw maglagay ng mga kataga, mga salita na siya lamang aking babanggitin. Maging daluyan lamang ako ng spiritual pagpapala. Huwag akong makita. Dahil walang hanggang karunungan, pag-ibig at kapangyarihan sa bawat isa. Mahal na Panginoon, sa pagkalata pa ng langit, ng iyong taong nilangisan, ng ibang minamahal at iginagalan na Evangelista Weldy Estrada Almeda, kasabay ng paghingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagsalangsang, lalo na po ang iyong lingkod, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlangan, kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs us out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig po natin sa mahal na Panginoon yung ating pong matutunog at masigabong palakpak. Yan naman talaga ang ating pong pinunta rito. Amen? Magbigay ng kaluwalhatian sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. So why not do it, mga minamahal ko, na talagang yung ating pinaka-the best na? Amen? Amen? Ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pong ipinapabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dir, ang kanila pong mga pagtuturo sa atin have gone a long, long way, kanga, at atin pong pinakinabangan ng gusto sa ating pong mga spiritual na buhay. Narinig ko yung mga ingay ng mga bata. Kindly po, mga minamahal ko, let's remove or do away with distractions. Mga minamahal ko, amen. Napakaselan ng pagdadala ng mensahe ng kaligtasan, amen. At atin na pong itabi yung ating pong mga anak, kindly. At nariyan ang kanilang pamabutihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord para patuloy ang ating pong banal na iglesia sa pamamalakay ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At ganoon din ang aking pong malugod na pagbati ng magandang hapon sa kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines. Amen? At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon ang kayo pong pinapabot. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po mga iniibig at minamahal na mga kapatid sa mahal na Panginoon. My fellow servants in Christ, of Christ. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan, mga minamahal ko, attention po natin sa banal na pulpito para talagang tayo po, mga minamahal ko, ay pagpalain ng husto. Ito po'y pagkain ng spiritual na pagkain at we need to concentrate. Amen? Amen? Atin na pong tunghayan ang ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito. At flash po natin sa screen. Sinasabi yan, mga minamahal ko, the extent of being a brother's keeper.
bago sa ating pong pandinig na topic or paksa, mga minamahal. Pero alam na alam po natin, amen, itong katagang ito, malimit po nating marinig sa banal na pulpito, ang katagang, we are our brothers and sisters keeper. At tayo daw po, mga minamahal ko'y, ano bang keeper sa Tagalog? Taga-pangalaga? Amen? Ano pa, mga minamahal ko? Tagapag-ingat? Or, sa sinasabi, mga minamahal ko sa banal na kasulatan, tagapagbantay. Palakpakan muna natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So yung extent, gaano ba kahaba? Itong pagiging tagapagbantay, tagapangalaga, tagapag-ingat po natin sa ating po mga kapatid. Sapagkat malimit nga nating mapakinggan, pero hindi natin alam how far, ika nga, itong sinasabing responsibilidad po natin. Tungkulin. Amen? Sabi nga niyang mga nakikinig, mga minamahal ko, habang nandirito tayo, mga minamahal ko, sa mundong ibabaw, talagang hindi po humihinto itong tungkulin na ito. Unless na talagang talikdan or talikuran natin ang pagiging tagapangalaga, tagapag-ingat, o tagapagbantay ng ating mga kapatid. Huwag sa literal na pangunawa. Brother Noel, how can I be my brother's keeper? 24 oras ko bang babantayan siya sapagkat sinabi nga diyan, tagapagbantay? No, huwag sa literal na pangunawa. Amen? Sasabihin natin, hindi ko naman saklaw yung kanilang mga desisyon sa buhay. So paano ang pagiging brothers or sisters keeper ko? Sasabihin ng ilan, mga minamahal. Sasagutin natin yan mamaya. Mga minamahal, huwag po kayong mag-alala. So, bago natin pag-usapan yung extent, yung gaano kahaba, amen, ang responsibilidad ng mga Kristiyano sa bawat isa, ay atin po munang alamin yung historical background. Saan nga ba nagmula itong katagang, am I my brother's keeper? Or yung brother's keeper na ating pinag-uusapan sa ngayon. Sino ang nagsabi ng katagang ito? Saan nagmula ang pahayag na ito, mga minamahal ko? Alam na alam po natin, amen, na ito po ay galing sa firstborn, yung panganay ni nila Adan at ni Eva, mga minamahal ko. Amen? Amen? So, punta ka agad tayo doon sa aklat ng Genesis, kabanatang 4, talatay 9. Kindly, ito pong ating pambungad na teksto. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 4, versikulo 9, ganito pang sinasabi, at sinabi ng Panginoon kay Cain, saan naroroon si Abel na iyong kapatid? At sinabi niya, aywan ko, ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Amen. Paki-plus po yung English version, mga minamahal translation. And the Lord said unto Cain, Cain, where is Abel thy brother? And he said, I know not, am I my brother's keeper? Sinabi ng Panginoon sa kanya, nasaan ang iyong kapatid na si Abel? Ang sagot ni Cain, ewan ko. Bagamat alam niya, amen? Alam na alam ni Cain kung nasaan si Abel. Sapagkat nung tinanong nga po siya ng mahal na Panginoon ay kakapatay lamang niya sa kanyang kapatid. At ang sabi nga, mga minamahal ko, ng talagang irritable niyang kasagutan sa mahal ng Panginoon, am I my brother's keeper? Ako ba'y tagapagbantay ng aking kapatid?
Alam po natin yung story behind. Bago pa man nabanggit ni Cain itong irritable at talagang nakakagalit na kasagutan sa mahal na Panginoon. Di ba? Kapwa nag-alay ang magkapatid. Amen? Sino pong hindi pa nakakaalam? Sabagat mga minamahal ko na atin po itong naipapaliwanag sa exhortation for giving. Kapwa nag-alay ang magkapatid. Amen? At ang sabi nga mga minamahal ko, yung offering ni Cain was rejected by God, while yung offering ni Abel was well accepted by God. Doon nagmula mga minamahal ko kung bakit sinagot niya ang mahal na Panginoon ng irritabling sagot na, "Am I my brother's keeper?" At yun nga, nangyari yung first ever recorded murder in the history of mankind. Unang kaso ng pagpatay na talagang nai-record po mga minamahal. Ever recorded mga minamahal ko sa balat ng lupa. Ang panganay, mga minamahal ko, na si Cain, na pumatay sa kanyang kapatid dahil sa kanyang jealous rage na tinatawag. Nagalit si Cain sapagkat yung kanyang hain ay hindi kinalugdan ng mga Panginoon at yung hain ng kanyang kapatid na si Abel ay kinalugdang maigi. Amen. Amen. Kaya nga, anong gustong sabihin? What does it say? Am I my brother's keeper? Anong gustong tumbukin mga minamahal ko ng pahayag na ito? Na kung atin pong bibigyan mga minamahal ko ng bersyon sa atin sa Pilipinas, ang mga Pinoy may paborito po na sabihin at talagang hindi magandang ugali kapag siya ay napagtatanungan at wala siya sa mood. Amen? Painis niyang sasabihin sa nagtatanong, "Oy, hindi ako tanungan ng nawawalang kalabaw." Sino pong pamilyar dyan sa mga minamahal ko pahayag na yan? Lahat magsabi ng amen. Mangilan-ngilan lang. Pero mga minamahal ko, ito'y sinasabi ng mga taong naiinis na sapagka sila tinatanong, mga minamahal ko, wala sila sa mood. Magtanong ka na lang sa iba. Hindi ako tanungan ng nawawalang kalabaw. Parang ganun din sa sitwasyon, mga minamahal ko ni Cain, nung siya po ay tinanong ng mga Panginoon. Of course, yung tanong ng mga Panginoon sa kanya, "Where is your brother Abel?" ay isang rhetorical question. Alam po natin pagka isang retorika, ang ibig sabihin niyan, mga minamahal ko, yung mga tanong, mga minamahal ko na talagang hindi naman talaga naglalayon o nagnanais na kumuha ng kasagutan, kundi mga minamahal ko, nais lamang mga minamahal ko magkaroon ng punto, magbigay ng punto, ika nga. Dahil alam naman ng mga Panginoon in the first place kung nasaan yung kapatid niyang si Abel, sabagat yung ngang kaluluwa ni Abel ay sumisigaw at humingi ng hustisya. Nang sabi nga niya sa kay Cain, mga minamahal, ang sabi ng malapay ng kay Cain, "Naririnig ko ang daing, ang tinig ng iyong kapatid mula doon sa ilalim ng lupa na sumisigaw at humihingi ng hustisya." So, rhetorical question. Nasaan ang iyong kapatid na si Abel? Where is thy brother Abel? Amen? Amen? So naunawaan po natin mga minamahal ko, sapagkat ang gusto lamang puntuhin ng mga Panginoon ay magkaroon ng responsibilidad si Cain.
to take responsibility and confess. Inaantay niyang magsabi ng katotohanan si Cain na siya talagang pumatay. Pero walang ginawa si Cain kundi, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi na siya umimik, hindi nga siya nagbigay, mga minamahal ko, ng dahilan. At hindi rin nagpakita ng pagsisising diwa. Not even a remorse or a contrite spirit na tinatawag, ay hindi siya nagpakita. At ang ibig sabihin lamang nito, kung merong unang nagtakwil ng responsibilidad ng pagiging brothers and sisters keeper, ay walang iba kundi sino? Di automatic si Cain, mga minamahal. Amen? Am I my brother's keeper? Di ba sabi niya? Yun po ay diretsahang pagtatakwil ng responsibilidad. Na ang sabi nga, mga pinag-usapan namin kanina, kung sa Pilipinong kultura, panganay pa man din si Cain. Na ang sabi nga ng mga Pilipinong mga matatanda, sa panganay nakaatang ang responsibilidad to look after the welfare of his siblings pagka ang mga magulang ay maagang nawala. Di po ba, mga minamahal ko, magsabi namang amen yung mga olds po natin. Di ba, nakaatang. Ewan ko ba kung saan nanggaling, mga minamahal ko, pero kapag ka ikaw ang panganay, talagang meron kang mabigat na responsibilidad sa iyo, mga kapatid. Pero eto nga, mga minamahal ko, nakita po natin ang kawalan ng responsibilidad at siya pa ang naging dahilan ng pagkapahamak ng kanyang kapatid na si Abel. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Basahin po natin, mga minamahal ko, ang mga sumusunod na talata. 1 John chapter 3 verse 10 up to 12 o unang 1 kabanatang 3 ang talata 10 hanggang 12. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang 1, kabanatay 3, talatay 10 hanggang 12, ito po ang nakasulat. Dito nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos, ni ang hindi umiibig sa kanyang kapatid. Sapagkat ito ang pasabing inyong narinig buhat ng pasimula, na mangag-ibigan tayo sa isa't isa. Hindi gaya ni Cain na siya'y sama-sama at pinatay ang kanyang kapatid. At bakit niya pinatay? Sapagkat ang kanyang mga gawa ay masasama at ang mga gawa ng kanyang kapatid ay matuwid. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salitang ito. Sinabi po rito, mga minamahal ko, on this the children of God are manifest, and the children of the devil, that whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. Dito nahayag ang mga anak ng Diyos. Ano talaga sila? Amen? May pag-ibig sa kanilang kapatid. Gumagawa ng katwiran. Sinabi, mga minamahal ko, hallelujah, na ang sabi, mga minamahal ko ng 11, for this is the message that you have heard from the beginning. Ito daw po yung minsay na ating po napakinggan mula pa man sa simula, na ang sabi, mga minamahal ko, that you ought to love one another. Na kayo'y mga ibigan sa isa't isa. Amen? Amen? Hindi kagaya ni Cain na siyang masama at pinatay ang kanyang kapatid. At bakit niya pinatay? Sapagkat ang kanyang mga gawa ay masasama at ang mga gawa ng kanyang kapatid ay matuwid. So, in contrast, merong gagawa ng masama, samantalang may gumagawa ng kabutihan. Saan tayo doon? Bilang children of God, mga anak ng Diyos, doon tayo sa righteousness. Di po ba? Amen po ba? Magsabi ng praise the Lord na malakas. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Binabaybay na natin.
Yung pagiging keeper, tagapangalaga, tagapag-ingat, tagapagbantay ng ating po mga kapwa. Mga kapatid, lalo na sa mga kapwa natin mananampalataya. Sinabi ng banal na kasulatan yan. Gumawa ka ng kabutihan, lalo na doon sa kasambahay mo sa pananampalataya. Ang akala ng ilan, doon lamang, Brother Noel, sa spiritual na aspeto. Ang pagiging tagapag-ingat, tagapangalaga, tagapagbantay ay doon lamang sa spiritual na aspeto. Mga minamahal ko, kung doon lamang sa spiritual na aspeto, medyo shallow, medyo mababaw pa ang ating pong pagkakaunawa. So ngayon, malalaman po natin, mga minamahal, how far is the extent? Sa maraming mga minamahal ko, ayoko ng responsibilidad na yan. Gusto nilang takasan. Nagiging overprotective sila. Bakit? Kasi kapag nakipag-close ako sa ating kapatid na yan, alam ko naman yan. Baka mautangan ako. Baka maabuso ako. Wag na. Hayaan ko na lang. Anong klaseng ugali yan, mga minamahal ko? Dahil overprotective ka? Dahil ayaw mong ma-violate yung iyong mga minamahal ko, yung space mo? Utangan lang ako niyan. Mananamantala lamang yan. Kaya ayoko ng ganyang responsibilidad. Iwas sa pagiging brothers and sisters keeper. Ganun po ba? Let's discuss it, mga minamahal ko. Hallelujah. Oo, tayo po, mga minamahal ko, inaasahan naman ng Panginoon to keep our brethren from backsliding. Yun po talagang first call, mga minamahal ko. Ang unang responsibilidad po natin bilang tagapangalaga, tagapagbantay, mga minamahal, hindi po natin hahayaan ang ating kapatid, mga minamahal ko, na tuluyan ng tumalikod, manlamig sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Yun naman talaga, very clear yun, mga minamahal, sa una't una pa lamang. Kaya nga, mga minamahal ko, dito po sa aklat ng Galatia, Kabanatang 6, talatay 1. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 6, versikulo 1. Ganito pong sinasabi, mga kapatid, kung ang sino man ay masumpungan sa anumang pagsuway, kayong mga sa Espiritu ay inyong panumbalikin ang ayon sa Espiritu ng kahinahunan, na inyong pagwariin ang inyong sarili, baka ikaw naman ay matukso. So, first call, mga minamahal ko, of our duty, of our responsibility as our brothers and sisters keeper, ay panumbalikin. Tayong mga malalakas, tayong mga maiinit, mga minamahal ko, amen? Atin daw pong panumbalikin. Maging instrumento tayo, mga minamahal ko, win them back. Dalhin muli sila, mga minamahal ko, sa paglilingkod na ito, lalo na yung mga hindi na po natin nakakasama. Tumingin tayo sa ating po mga kaliwat kanan. Matagal nang hindi uma-attend. Amen. Dati-rati mga katipi pa natin, mga minamahal ko, grabe ang kanyang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Ngayon ay wala na. So make it a point, magkaroon tayo ng pasanin, magkaroon tayo ng malasakit, mga minamahal ko, panumbalikin sila, mga minamahal ko, amen, sa paglilingkod. Malinaw po ba o hindi? First call of duty ay yung ating pong spiritual, mga minamahal ko, responsibility. Pangalawa, mga minamahal ko, sinabi rito, do no harm to your brother, love them as you love yourself. Napakalawak, mga minamahal ko, ng
gustong saklawin, mga minamahal ko, ng salitang ito. Huwag mong gagawan ng harm o pananakit ang iyong kapatid. Ibigin mo siya na kagaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Napakadaling sabihin pero mahirap. Mahirap gawin o patunayan. Easier said than done. Sapagkat mga minamahal ko, hindi lamang po physical violence ang tinutukoy ng sinasabing do no harm to your brethren, to your brother, to your sister. Kundi yung maging mga emosyonal, mga minamahal ko, na mga nakakasakit at talagang kumbaga, very tormenting, mga minamahal ko, sa puso't isip ng ating kapatid kapag tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nagsabi ng mga salitang below the belt na tinatawag. Alam niyo po, totoo yun. Ang physical wounds, mga minamahal ko, ang sugat na nalilikha, mga minamahal ko, sa ating pong physical na katawan ay naghihilom. Amen? Sa tamang panahon, di po ba? Kapag tayo nasugatan at talagang tuluyan na ng hilom, all we can see, mga minamahal ko, ay yung scar na lang. Peklat, na kung minsan, mga minamahal, invisible pa. Hindi na visible sa ating pong mga mata. So, talagang hindi na natin maalala. Amen? But not with hurtful words na tinatawag. It will linger in our minds, mga minamahal ko, at talagang wawasakin ito ang ating espiritu. Sinong madalas natin maalala? Yung nakapanakit sa atin o yung hindi nakapanakit sa atin? Di ba? Sino yung madalas natin maalala? Yung mga nagsabi ng mga masasama, mga below the belt na salita, na talagang hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, parang hindi natin matanggap kung bakit nila nasabi yun. Until now, mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin pang mga minamahal ko, binubulay-bulay. Bakit natin pinayagan sila na magsabi ng ganon? Though hindi natin kontrolado, mga minamahal ko, ang kanilang mga pag-iisip. It will linger around, mga minamahal ko, for quite some time. Kaya nga, mga minamahal ko, kung tutuusin, mga minamahal ko, mas masakit yung mga salitang hindi ka nais-nais. Amen? So, do no harm to your brother or to your sister, lalo na kapag ka ito, mga minamahal ko, yung masakit, mga minamahal ko, at talagang nagiging sanhi na mawasak ang kanilang pagkatao. Lahat ng nakakaunawa magsabi ng praise the Lord. Magsabi ng amen. Aklat, mga minamahal ko, hallelujah, ng Kawikaan, kabanatang 15, ang talatay 4. Kindly. Amen. Sa aklat ng mga Kawikaan, Kapitulo 15, versikulo 4, ang dilang magaling ay punong kahoy ng buhay, ngunit ang kalikuan niyon ay kasiraan ng diwa. Amen. Napakalinaw dito, mga minamahal ko. A wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. Ang mga malilinis daw, mga talagang mga magagandang salita ay punong kahoy ng buhay. Pero doon sa mga perverse, sa mga talagang nakakapanakit, ang sabi rito, mga minamahal ko, is a breach in the spirit. Kasiraan ng diwa. Talagang umaabot, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay kuminsan hindi makatulog. Pagka naalala natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kumukulong ating mga dugo. Amen? Apektado tayo. Dahil yan naman po ang katotohanan. Amen.
Kaya nga, napakalinaw ng sinabi, mga minamahal ko ng Ephesians. Aklat ng Epeso, Kabanatang 4, ang talatay 31 hanggang 32. Mga minamahal ko, sinaklaw na lahat. Ano mang kapaitan, ano mang galit, ano mang puot, mga minamahal. By the way, napakalaki po ng diferensya, mga minamahal ko, ng galit sa puot. Kung aanalisahin po natin ang nangyari kay Cain, dahil kung galit lamang ang nangyari sa kanya, ay hindi aabot sa puntong papatayin niya ang kapatid. So, wrath from anger, mga minamahal ko, ay napakalayo po ng diferensya. So, what's the difference? Ang galit po, mga yung normal lang na tayo po ay mababaw lang na galit, na klase ng galit, mga minamahal, talagang natural lang, mga minamahal ko, na galit. Amen? Tayo pinagsalita ng masama, nagalit tayo. Hindi sumunod ang ating mga anak sa ating mga utos, nagalit tayo. Natural lang na reaction ng tao, emosyon ng tao. Pero pag sinabing puot or yung wrath na tinatawag, talagang ito'y magbubunsod sa iyo, mga minamahal, na gumawa ng hindi ka nais-nais. Dahil sa sobrang puot, talagang, di ba, sinasabi ng mga nakakapatay, nagdilim ang aking paningin. Kaya nagawa kong hindi dapat, napatay ko siya sa sobrang puot. At ang puot, mga minamahal ko, ay hindi lamang mga minamahal ko nangyari sa isang araw. Talagang matagal nang kinikimkim na galit yan. Sumobra hanggang doon sa umabot sa poisonous na. Talagang nalason na. Hindi lamang ng yung isip, kundi ng yung puso sa sobrang puot. So alam na po natin, mga minamahal ko, amen? Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Ephesians chapter 4 verses 31 at to 32. Epeso, Kabanatang 4, ang talatay 31 hanggang 32. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Epeso, Kabanatay 4, talata po ay 31 hanggang 32. Ito pong nakasulat, ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at panglilibag ay mga alis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala, at magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin na mga magpatawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Amen. So mga minamahal, kaya ko po binanggit yung difference between wrath and anger, mga minamahal ko, yung puot at galit, sapagkat doon sa translation sa Tagalog, hindi po nabanggit yung puot. Amen? Doon sa Tagalog, mga minamahal ko, verse 31, ang sabi, mga minamahal ko, kagalitan at pagkakaalit. Hindi po dapat po puot. Amen? Amen? So alam na po natin yung diferensya, mga minamahal ko, ng bawat isa. So, encompassing, sumasaklaw sa lahat. Itong mga talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah, na bilang tagapangalaga ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, huwag tayong magtanim sa kanila ng sama ng loob, ng galit, ng puot. Amen? Ng kapaitan, bitterness, mga minamahal ko, hallelujah, wala dapat kadaldalan. Amen? Na talagang nagiging sanhi, mga minamahal ko, ng dibisyon, ng pagkakawatak-watak. Ano pa, mga minamahal ko, panlilibak o panlalait. Amen. Wala tayong karapatang manlait ng ating mga kapwa bilang tagapangalaga at tagapagbantay, mga minamahal ko. Amen. That in the eyes of God, mga minamahal ko, pare-pareho tayo. Amen. Pare-parehas lang tayo nakasandal sa biyaya at habag ng mahal na Panginoon. Wala dapat panlalait. Ano man ang economic condition ng bawat isa, wala dapat. Amen. Ano pa, mga minamahal ko, hallelujah. Be kind to one another, maging mabait. Maging considerate ang bawat isa. Tender-hearted, mga minamahal ko, talagang hindi tayo, mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, talagang nagpapadala sa inis, sa init ng ulo. Amen? Tender-hearted, mga minamahal ko. At ang sabi dito, forgiving one another.
nagpapatawaran sa bawat isa. Kung may sumbong ang bawat isa sa kanyang kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, talagang naroon mga hinihingi ng bawat isa, ng bawat kampo ang pag-uunawaan at kapatawaran. Amen? Amen? Ang sabi nga rito, gaya naman ang pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. So yun, mga minamahal ko, yan ang ating pagkaunawa. Ang responsibilidad ay doon lamang ba? Sa spiritual na aspeto? Maging sa pag-uugali po natin, mga minamahal ko, na kung minsan, mga minamahal ko, ay ang daling sabihin, pero ang hirap gawin, ang hirap patunayan, hindi nakikita ng bawat isa, mga minamahal ko, kaya talagang hindi nila maramdaman, mga minamahal ko, na talagang ang pag-ibig ay naghahari sa kanyang tunay na iglesia. Number 3, mga minamahal, and this is the extent natin pong pag-uusapan sa ngayon. Yung higit pa, doon sa dati na ating alam, mga minamahal ko, pagka ang usapin, mga minamahal ko, ay natutuon sa being a brothers and sisters keeper. Ang sabi dito, be considerate to their burdens. This is true love in action. Totoong pag-ibig na talagang may gawa. Dahil ang daling sabihin ng, yes, I care for you, Brad. Mahal kita. Brotherly and sisterly love na tinatawag. Pero, di ba? Parang ano lang eh. Sa bibig lang eh. Walang gawa, walang lakit na gawa. Ang sabi ng Galatia, kabanatang 6 talatay 2, napakalinaw nitong talatang ito. Bearing or carrying each other's burden. Anong pagkaunawa po natin dito? Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 6, versikulo 2, ganito pong sinasabi, mangagdalahan kayo ng mga pasanin ng isa't isa at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ano ang ating pagkaunawa sa talatang ito? Pag sinasabing burden, pasan. Hindi lamang po ito tumutukoy sa spiritual na pasanin. Amen? At talagang tayo po, mga minamahal ko, ang mga kapatid po natin ay nanlalamig. Amen? Ayaw nang maglingkod sa mahal na Panginoon. Talagang sila po, mga minamahal ko, ay nagkaroon ng kasalanan. Talagang ang feeling nila, pati ang kanilang mga sarili, hindi na nila mapatawan. Kaya naroon, talagang ayaw nang dumalo. At burden yon para sa kanila. Yun po bang pagkaunawa natin? O dapat higitan pa natin yung pagkaunawa po natin? Yun nga, dahil ang sabi natin, mga minamahal ko, ayokong ma-violate ang aking space. Di ba? Kung minsan nagiging overprotective tayo, mga minamahal, ayaw na nating alamin, lapitan ang ating mga kapatid, na obviously, mga minamahal ko, may mga pasanin sa buhay, pero wala tayong pakialam. Sin of indifference na tinatawag. Kasalanan po yun. Na habang tayo po'y may kakayahan, may kapasidad na tulungan sila at wala tayong ginawa, kundi panoorin lamang na talagang sila, mga minamahal ko, ay malugmok ng tuluyan, then we are not our sisters and keepers, brother. Amen? Sumasang-ayon po ba tayo, mga minamahal? Aklat ng Santiago, kabanatang 2, ang talatay 15 hanggang 16. Kindly.
Sa aklat ng Santiago, Kapitulo 2, versikulo 15 hanggang 16. Kung ang isang kapatid na lalaki o babae ay hubad at walang kakanin araw-araw, at ang isa sa inyo ay magsabi sa kanila, magsiyaon kayong payapa, kayo'y magpainit at magpakabusog, at gayon may hindi ninyo ibinibigay sa kanila ang mga bagay na kinakailangan ng katawan. Anong mapapakinabang dito? Amen. Naway tablan tayo ng 2 talatang ito. Naway atin pong maunawaan talaga ang extent, ang lalim, ang haba ng pagiging our keeper, mga minamahal, our brothers and sisters keeper na tinatawag. Sabi rito mga minamahal ko, if a brother or sister be naked and destitute of daily food, walang makain. Amen? Hirap talaga sa buhay. Amen? At nangangailangan ng ating kalinga. At ang sabi natin mga minamahal ko, go and be warm. Magpakainit kayo. Sometimes, mga minamahal, though hindi masama. Pero ang nagiging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang masyadong safe. Na ayaw natin talagang maobliga. Ano sinasabi natin? Brad, huwag kang mag-alala. Ipapanalangin kita. Hindi natin tinatawaran ang kapangyarihan ng panalangin. Amen? Pero kung mga minamahal, maipanalangin mo na at mabigyan mo pa ng kanyang pangangailangan, amen, ay lalong lihamak na maganda. So easy and very safe, mga minamahal ko, na talaga ayaw mong maobliga, ayaw mong gawin ang tungkulin mo. Pumayo ka, kapatid. Magpakainit ka. Hindi mo naman siya binigyan ng damit. Magpakabusog ka. Meron kang biscuit dyan, hindi mo naman siya binigyan ng pagkain. Para saan? Ang mga pananalitang magaganda, mga minamahal ko, pero walang gawa. But if we want true love in action na tinatawag, mga minamahal ko, hallelujah, dapat, amen, magkaroon tayo ng malasakit. The word is malasakit. Ano ba ibig sabihin ng malasakit? Ang malasakit ay katagang, di ba? Meron kang pakialam. Nasasaktan ka kapag siya'y nasasaktan. Nahihirapan ka kapag siya'y nahihirapan. Alam mo, ang pagiging mga minamahal destitute na tinatawag, walang-wala sa buhay. Yun ang word na malasakit. Amen? Yung talagang true love, totoong pagmamahal na may gawa. Ang sabi dito mga minamahal ko, hallelujah, and one of you say unto them, depart in peace and be warm and filled, notwithstanding you give them not those things which are needful to their body. What do it profit? Anong mapakinabangan daw doon? So hindi na fulfill, hindi na isa sa katuparan yung ating pagiging brothers and sisters keeper. We just keep ourselves. Masakit pakinggan. Pero yun ang katotohanan. Sometimes, kinakailangan po natin saktan, mga minamahal, para magising tayo. Amen? Kaya kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, we cannot blame those brethren, mga minamahal na feel, mga minamahal ko, hindi ko nararamdaman, Brother Noel, ang sinseridad, ang totoong pagmamahalan dito sa banal na iglesia, sapagkat wala akong nakikita at natatanggap na even, mga minamahal ko, tapik sa balikat, talagang walang pakialaman ng mga anak ng Diyos. Sa simpleng kamamaraanan, kung minsan nakakalimutan natin, ay ito. Dala-dala pa rin natin, mga minamahal ko, yung tinatawag na crab mentality.
Na kapag ka umaasenso yung ating mga kapatid, mga minamahal ko, we get jealous, we get envious na tinatawag. Diba? Inggit. Diba? Kung ating mga minamahal ko, aralin yung naging ugali ni Cain, mga minamahal ko. Bago pa man, mga minamahal ko, nabuo yung kanyang puot, mga minamahal ko. Diba? Number one na dahilan. Bakit na-trigger, mga minamahal ko, yung kanyang murderous frenzy na tinatawag ay dahil sa inggit sa kanyang kapatid. Ba't ako hindi pinansin? Samantala yung kanyang kaloob ay pinansin. Kapwa naman kami nag-alay ng offering, pero yung kanya ang kinalugdan, yung akin binaliwala. So, nainggit siya. He got jealous, mga minamahal ko, sa kanyang kapatid. At ganun din, mga minamahal ko, minsan, mga minamahal ko, hindi maiwasan, umaasenso yung ating mahal na kapatid. Amen? Nainggit tayo. Gusto natin hilahin, pababa. That's crab mentality. Hindi ko na, mga minamahal, i-elaborate kung ano yung crab mentality sapagkat alam na alam po natin. Amen? Na ang mga crabs, ilagay mo sa isang timba. Na kapag ka umangat yung mga ilan, ang nasa ibabaw ay hihilahin nung nasa baba. Diba? Yung tumutungtong doon sa tuktok ay hinihila pababa para pare-parehas ang kanilang magiging estado. Ako minsan, mga minamahal ko, sa simpleng kapamaraanan, bakit talaga we are being overtaken by crab mentality? Ganito. Suporta, mga minamahal, sa kabuhayan ng ating mga kapatid. Mga kapatiran na talagang gusto namang magkaroon ng hanap buhay na marangal. Amen? Pero hindi natin sinusuportahan. Bumili tayo sa mga paninda ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, grabe ang tawad natin. Halos hingin po natin, mga minamahal ko, hindi tayo, mga minamahal ko, talagang nagpapapigil. Pero doon sa labas, nahiya tayong tumawad. Amen? Bakit nga ba natin, mga minamahal ko, unang-unang dapat tangkilikin yung mga kabuhayan ng ating mga mahal na kapatid sapagkat kapatid natin sila. At ang pangalawang rason, sila ay nagbibigay ng kanilang tithes and love offering. So panalo, mga minamahal ko. Kapag mga minamahal ko, sige nga, ibigay natin sa iba, sa mga makasanlibutan. Hindi tayo nakatulong sa ating mahal na kapatid at hindi makakapag-ikapo yung makasanlibutan. Tingnan ninyo yung nangyari. Hindi natin naiisip. Ganun ba, mga minamahal ko? Kaya be considerate. Atin pong dapat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang inaaral. Ako ba ay nakakatulong? Ako ba ay talagang keeper ng aking kapatid? Sa simpleng kapamaraanan. Hindi lamang sa espiritual. Mga sumasaklaw ang pagiging, mga minamahal ko, tagapag-ingat, tagapangalaga, tagapagbantay ng iyong kapatid. Amen? Dapat nagsusuportahan ang bawat isa. At mga gladly, mga minamahal ko, may mga Kristiyano talaga naman, suportado ka, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Hindi ko nila lahat, pero mayroong mga Kristiyano, mga minamahal ko, na they'd rather, mga minamahal, give the deal, yung opportunity to earn, mga ibinibigay nila doon sa hindi nila kapatid. Na hindi naman talaga nag-iikapo. Na hindi naman talaga nila, mga minamahal ko, amen? Dahil nahihiya. So, mga minamahal ko, hallelujah, aralin nga natin kung tama. Amen? Amen? Nabanggit ko ito, mga minamahal ko, para alam po natin yung extent, amen, ng pagiging sisters and brothers keeper. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang itong extent na ito, dapat mga minamahal ko, hallelujah, we show it na. We show it na, mga minamahal ko, na from now on, amen, talagang maghari sa atin. Yung totoong pag-ibig. That we care for one another, love one another, forgive one another.
Amen? Sapagkat tayo po ay magkakapatid dito sa banal na iglesia. Kung mga minamahal ko, hallelujah, kung tunay na pag-iibig, mga minang pag-uusapan, dapat mga minang number 1 dito sa kanyang church. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So itong tanong ngayon, willing nga po ba tayo? At hindi kagaya ni Cain, mga minamahal ko na itinakwil niya. Dahil, di ba, minsan takot tayong umako ng responsibilidad, umako ng tungkulin. Dahil kung minsan overprotective tayo masyado, ayaw nating, mga minamahal ko, ma-violate ng ating mga space, mga minamahal ko, ng feeling natin, mga minamahal ko, talagang naabuso tayo, huwag. Amen? Baghari pa rin, mga minamahal ko, ang ating pong pagmamahal sa ating pong mga kapatid. Napakarami pong kaparaanan, mga minamahal ko, na talagang, hallelujah, atin po itong magawa. Amen? Nang hindi na ba-violate yung ating pong mga espasyo. You know what I mean? Amen? Amen? So maghari. Talagang kung titimbangin ang lahat, mas matimbang sa atin that we care, that we love our brethren, being our sisters and brothers keeper. Tayo pong lahat, mga minamahal ko, hallelujah. Ito mayo. Ating mo awitan natin mo pinakamamahal na Panginoon. About love, mga minamahal ko, hallelujah. Ating magiging altar call. That we love one another, mga minamahal ko. Sabi dito, a new commandment I give unto you, that you love one another as my disciples. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa aking puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa tayo'y isa lamang, kahit na tayo magkawalan. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, nagmahalan tayo't magtulungan. Kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. God is love. Sa ating paghayo, ipagmamahal Ang sabi ng banal na kasulatan, sa buong mundo. paano mo nasasabi ng tuwiran na iniibig mo ang iyong Diyos, Ang siyang sumagot ngunit kinamumuhian mo ang iyong kapatid? sa pagsuyo. Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. Kung tayo'y bigo, Ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig,
tayo't magtulungan. Kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. At ang natin natutunan habang lumalaon ang panahon, mga minamahal ko, ano ang ating natutunan sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos? God is love. Ang Diyos ay pag-ibig. Sabi ang mga minamahal ko, dapat kakitaan ng pag-ibig. Ganon din ang kanyang mga. Dahil we are born out of God. Tayong mga minamahal ko, hallelujah, naging mga anak ng Diyos. Hallelujah. Na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Nagmamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Not a lip service. Hindi lamang sa pamamagitan ng bibig at salita, kundi sa pamamagitan ng gawa. Ipakita, iparamdam ang tunay na pagmamahal. Purihin natin ang pinakawawalang Panginoon. Hallelujah. Ang ating minamahal na Evangelista. Nakita natin mga minamahal ko ang kanyang dalisay at purong-purong pag-ibig sa mga kaluluwa. At tayo rin naman mga minamahal ko ay naasa naman ang Panginoon na magpakita na nung ganun ding klaseng pag-ibig. Tunay at puro. Hanggat maaari mga minamahal ko, hallelujah, sinabi ng banal na kasulatan, ibigay ang ating po mga po para sa ating mga kapatid. Mas unahin ba ang kanilang kapakanan kaysa sa atin? Treat them with gentleness. Iwasan natin na sila'y masaktan. Baka manikit tayo ng kalooban. Yan ang mga minamahal ko ang inaasa ng malang Panginoon sa atin in His true church. Tayo pa lahat manalangin. Unahin po muna natin mga minamahal ko ang kapakanan ng ating pumalan na iglesyang patuloy na kalusugan. Mahabang buhay para sa ating minamahal na pastor. Sa po na kanyang mga mahal sa buhay. Maging ating po mga minamahal na mamanggagawa. Ating po minamahal mga kapatid na hindi na po natin nakakasama. Hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo.
Dakilang Diyos sa mabanal mga kapangyarihan sa lahat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy yung palasukin. Bigyan pa ng mga dagdag na mga taon. Bigyan ng kalusugan, kalakasan. Ang puminamahal, ginagalan ni Evangelist Samuel Listadalmen. Maging ang kanyang mga mahal sa buhay. To the whole beloved Almeida family, mahal na Panginoon. Maging aming mga minamahal na mamanggagawa. Patuloy mo. Hallelujah. Punahan ang kanilang mga pangangailangan. Hallelujah. Hallelujah. Manatiling ka ng kanilang kagalakan. Hallelujah. In their calling. Sa kanilang mga katawagan. Na kami pangasiwa. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na mga kapatid, hindi na namin nakakapili mo na Panginoon. Paalala mo sa kanila. Hallelujah. May mga nag-aatay sa kanila. Mga kapatid nilang tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa atin. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa ating mga pangangailangan, ating mga kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga karamdaman, sa ating po mga ulo. Hallelujah. Kung ito po, mga minamahal ko, yung migraine, ating hallelujah, sakit sa puso, heart disease, leukemia, TB, diabetes, hallelujah, mga bisyo na atin pa napagbibigyan. Di pa natin lubos na, hallelujah, nabibitawan. Patong po natin sa ating po mga bibig, ating po mga kaliwang kamay, ating po mga kanang kamay, nakapatong po sa ating po mga ulunan. Isipin po natin na ating po minamahal na Evangelista Weldes Almeida ang naglehans po sa atin. Sama-sama tayong dumalangin muli, mga binamahal ko, hallelujah. This time, mga binamahal ko, hallelujah, with faith. Hingin po natin ang ating mga pangangailangan na ito, hallelujah, na may pananampalataya. Purihin natin ang pinakababala, Panginoon, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa magbanal mga kapangyarihan sa lahat sa pangalawa, pinakamamahal ang Panginoon Jesus. Amin sama-sama pinapalayas sa namang uri ng demonyong mga karamdaman, mga bisyo, hallelujah, sa amin po mga sariling katawan, hallelujah, maninigarilyo, pag-inom ng alak, pagpupura, kasaut in the mighty name of Jesus, be healed right now in Jesus' name, poverty kasaut in Jesus' name. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon, hallelujah. Tatay po munang patanggapin yung ating po mga webcast viewers. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Napakahalaga. Amen? Meron po bang mga newcomers dito para isabay na po natin? Amen? Hallelujah. At akin pong ininanyahan yung mga baguhan kung meron man na dumako sa may harapan. Pang formal po nilang tanggapin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Wala po. Meron po, mga minamahal ko. Kindly, mga minamahal, paki-assist po sila dito sa may bandang harapan para formal po nilang matanggap, mga minamahal ko, ating pinakamamahal ng Panginoon bilang sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanila pong mga buhay. Isa o dalawang kaluluwa, mga minamahal ko, ang ating pong may ilapit sa paanan ng malang Panginoon. Libo-libong mga anghel na nagkakatuwaan doon sa kalangitan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At sa ating mga kapatid, there are 4 requirements of salvation. May 4 pong reglamento ang kaligtasan. Ang unang-unay pananampalataya sa inyo pong pagpapaunlak na kayo po'y lumapit dito sa may banal na harapan. Sa harapan ay yan po ay pruweba ng inyong pong pananampalataya. At ang pangalawa po'y baka Diyos na pagsisisi, godly repentance. Nang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal, nagkasala at hindi umabot sa kaluwalhatian ng mga Panginoon. So, kinakailangan po natin pagsisihan ang anumang nagawa po natin pagkakasala. Amen? Para, mga minamahal ko, hallelujah, magkaroon tayo ng panibagong buhay. Talikdan po natin yung sinful life na tinatawag. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Ang pangatlo ay bautismo sa tubig. Sa banal na pangalan natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Immersion, hallelujah, to the water. Na kailangan po kayong bautismuhan na symbolical, mga minamahal ko, hallelujah. Meron po tayong naka-ready mga baptismal robes o baptismal robe para sa ating po mga newcomer na magpapabaptize. So, hindi po mababasa ang inyong damit.
At ang sabi nga mga minamahal ko, kapag ka nailubog ang inyong katawan na makasalanan, kayo aahon ng mga minamahal ko, hallelujah, na bagong tao. Amen? Walang pinag-iba sa mga naligo, nagsabon, naghilod, mga minamahal ko, hallelujah, naglinis ng katawan na pagkatapos mga minamahal ko ng paliligo ay talagang presko at malinis na malinis. Ganyan din po ang bautismo sa tubig sa banal na pangalan na ating pinakamamahal ng Panginoon. Ang pang-apat na reglamento ay ang bautismo sa Santong Espiritu. Niyo pong nakita kanina yung mga nagtitremble, yung mga nanginginig, umiiyak ng grabe ang kanilang pag-iyak. Yan po ay senyales, ang pruweba ng pagkilos ng mga Panginoon. At sa inyo pong patuloy na pagdalo, hindi lamang ngayon, ay inyo pong matatanggap ang bautismo ng Santong Espiritu. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Kaya sumabay ang ating mga webcast viewers na nanonood. Hallelujah. Sa ngayon, kung kayo po may pangangailangan sa ating pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, makapangyarihan ng Diyos na kayang tugunan ang anumang pangangailangan ninyo. Meron kayong karamdaman? Kayang pagalingin na ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Name it, mga minamahal ko, hallelujah, mga cancer, mga hindi na mapagaling ng doktor, ospital, hallelujah, dito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinagaling sa mahimalang kaparaanan na ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Magtaas ang kamay ng kamay yung mga pinagaling ng mga Panginoon, hallelujah, sa kanilang mabibigat na karamdaman. Magtaas ang mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal, yung mga iba hindi nagtaas. So, walang pinagaling sa inyo, mga minamahal ko. Yung niresolve ang kanilang mga problema, inayos ang kanilang buhay, igawagayway ang inyong mga kamay, mga minamahal ko. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. At sa maikling panalangin, aking babanggitin, hallelujah, dito po sa ating pong newcomer, itong ating pong baguhan, at ganoon na rin sa ating pong mga live webcast viewers. Sumbabay po kayo, inyo pong sabihin, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat sa mga butil ng salita na aking napakinggan. Mahal na Panginoon, narito po ako, isang makasalanan, nangangailangan ng iyong pagliligtas. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagsalangsang mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Isulat mo ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At kami naman po mananalangin sa inyo ay po mga webcast viewers at sa ating minamahal na kapatid na tumanggap. Hallelujah. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Opo dakilang Diyos. Hallelujah. Makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal ng Panginoon. Narito po ang isang bagong kaluluwa. Maging amin po mga webcast viewers na tumanggap sa iyo. Mahal na Panginoon, patuloy mo po silang kahabagan. Tamnan ang kanilang lalipusan ng pananampalataya. Umusbong ito, mahal na Panginoon, hanggang sa mapuro, mahal na Panginoon. Gawin mo po silang tunay na anak mo. Hallelujah. Sa isip, sa salita at sa katotohanan. Mapabilang sa ministering ito upang magmana ng buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At it's time for us, mga minamahal ko, hallelujah, to have our faith, mga minamahal ko, i-claim na po natin, amen, yung ating po mga panalangin, mga minamahal ko, itinugo ng mga Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. So, we all jump, mga minamahal ko, from the top of our voices, buong puso at talagang buong lakas. Sabay-sabay po tayo 3 times. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the mighty name of Jesus. At tayo po idarako sa ating mga mahalagang announcement. Narito po ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord!